So what is up guys? Rider Friends here. So nagbabalik na rin tayo guys. Tagal rin natin dito kapag-vlog. Tagal din natin din nakapag-vlog guys. Ilang months din. Dahil nga dito sa pandemic. So ayun nga guys, hindi ako masyadong nakakapag-ride. Yan, so madalang lang ngayon lang ulit. So ngayong araw to is napaka-special kasi tingnan nyo naman yung mga kasama ko. Puro sila naka-big bike, sports bike. Yan, si Rev Motovlog at si Miss Rev. Yan, then may mga kasama din kaming naka-big bike na RC. Yan, yung nasa unahan. Nasa likod sila Medical Vlog. Yan, sila Sir Jonathan na naka-KTM. Kasama din natin si Sakura Motovlog at si Vince Moto. Yan. So magkahata silang dalawa ngayon. So punta kami ngayon sa Highlands guys. Yung bago ngayon na kainan. Yan. So mag-short ride lang kami. Yan. So ang tagal din namin hindi nagkasama guys. Hindi nakapag-ride. Yan. So ngayon lang ulit. Para nagpa-pandemic parang nakasama makapag-ride guys, kaya yun na intro ko din yung pag-vlog ko. So ngayon try natin magbalik lang sa pag-vlog guys, diba? Ayan si Jessica Vlogs na naka RC200. Ang bilis ng biyahe namin guys kasi dito na kami nagkita sa San Fabian. Ayan, so ang lapit-lapit lang ng biyahe namin. Dito na rin yung pinuntahan namin dati guys, yung sa Cabit Farmville ata yun guys. Ayan, so dito din yung daan na yun. Pero may bago dito ngayon guys, yung Highlands na kainan. Daming nagbibisikleta ngayon dito guys. Simula ng lockdown, dami ang nagbibisikleta. Siguro soon may experience ko din yung magbisikleta. So kasama ko nga pala si Commander. So andyan siya sa likod.
inches later. So, nabunan na kami ng araw, guys. Kasi hinintay pa namin si Sakura. Pagdating namin sa bahay nila, guys, tulog pa. Hinintay pa namin nagbihis, guys. So andito na kami, guys. Grabe, ang ganda nga dito, guys. Ang ganda ng view, guys. Grabe, solid. Ay, kakapagod. Lapit lang pala. Akala ko. So ayan yung mga kasama namin, guys. ZX6R, R15, Duke 390, RC200, Ninja 400. So ayan, guys. So ayun na nga, guys, pauwi na kami. So ayun yung mga kasama ko, guys. Ayan naman yung mga motor nila. So puro sila naka big bike at sports bike. Malambot yung gulong, oh. Lambot nga. Tapos yung sakya parang A few minutes later. So ayun na nga, guys, palis na kami at papunta kami ngayon sa Lingayen. Ay, magpapahangin muna kami kasi nabitin daw sila sa rides. Ang lapit-lapit lang daw. A few inches later. So lahat pala kami, guys, is pupunta pa ng Lingayen, except kay Sir yan, yung nasa harap natin. Hindi na daw sila makakasama. So maya-maya iba na yung magiging way nila. Then kami paharap na kami ng Lingayen. So balikan ko na lang ulit kayo mamaya, guys, pag bakbakan na kami.